Maya pagat panapon po kaya kongan. Kambeda rin kaya katampang sariling kayaduanan para kaniting misa. Yabi atala po ka rin kaya katamong panalangin. Ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan dari. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Chris and Rona Gomez and family. Jose Pepe Hison. Joe and Rose Tolentino and family. Leonida Palma and family. Special intention dari Dids and Lita David and family, Ani de Guzman, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, safe travel ng Nida Manalad, Alanganggang Kapainawan para karing kaladwa dari Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Juanito, Francisca, Renato, Ricardo, Peter, Elizabeth, at speedy recovery dari Crismel Dialca, Angel Fajardo, Susana Manalad.
Talakad tapot makyabe kindalita pamuklat. Kilagyan ng ipahampo ng anak po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kaya kaingan, At kaya ka antimurin. maya pag at panapon po, at payari na naman yung pating hapon, nung king abak, umpisan tayo, king kapasalamatan, king hapong gino, makanya naman yung bengi, kapasalamatan, king pating hapon na pigkalug na, ating pamanabilin tamo king balang metong kabang tamo king pamagpainawa. Batang yan nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapat pagsisyan ding kasalanan tamo, at anyaran pa yung lunos na at kapatabaran ng hapong ginawa. Igang babi pamikatagon, king pangakomberto ring pinili mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang may tubod, king talasaw kaya kami, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang pakilala kaya kami, king kasalanan, at king matulid, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa may pahintuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king die alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, makalawe ke sana, king paintungol, kambining kapanayan, ning kaya kaming pamanyubling niya. Uling gawa mo kaya ang anak mo, at binalik mo ing tula, ning kaya kaming kayanakan. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at mag-ari kambe mo, at ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapot makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libruning dapat, ding apostol. Ding memalen ning Filipos, may kiabela karing liligalig karing apostol. Ding opisyales, pengabakda ingimalan dari Pablo, ampon isilas, at layon dong pepabatbat. Kaybat ning mabilang-bilang abatbat ating gabda, kilong do king sukulan, at inutos daring king gwardya, ing ikandado nong miyamasamas. Kabud, tinggap ning gwardya ning sukulan, ing antikaniting utos. Kilong no, king kakilub-kiluban akulungan, at pinosas no pabitis. Inyang malalam ng bengi, Pablo at Silas, may nalangin lat daralit king Diyos, at ding aliwang preso, may kiramdam la. Kabudabud, mi kaayun amasikan. Minugun yang emunano ing sukulan, may nga buklat lang ang ding pasbul, at may nga patludla tanikala, ring sablang makasukul. Inyang mi pagising ya ing gwardya ning sukulan, at ikit na lang makabuklat ding pasbul, begot ne ing kayang espada, at nasa nang magpakamate. Uling balana, may manakas no ring preso. Dapot, kinulait yang masika ni Pablo nga na, emu panasakitan ingke kang sarili, at ikengan keni, pepakwayang suluing gwardya ning sukulan,
at pupulayiyang linob king sukulan, at gagalgal yang siniklod king arapan dari Pablo at Silas. Linwal nala king sukulan, kabang ng kukutang, sabihan nyo kanako Ginoo, nano ing sukat kong daptan, bakong miligtas. Nga nang mekibat kaya, maniwala ka king Ginong Jesus, at miligtas ka, at pati na ing mabilog mong pamilya, at penaral de kaya, at karing katubalena, ing amano ning Ginoo. Keta muring oras sa ita, ning kapitangan bengi, linwal no ning gwardya king sukulan, at inos no ring karelang sugat, at kanita murin, may binyagya, kambering sablang katubalena. Kay bat nanita, tiki nong minuli king balena, at inampangananong pamangan. Ya at ing mabilog ng pamilya, ilangan, pigsayanda, ing pangakombertira king Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Inggamat mong wanan, linigtas na ako, o Ginoo. Inggamat mong wanan, linigtas na ako, o Ginoo. King mabilog kong puso, pasalamatan da ka, o Ginoo. Arapan daring anghel, daralit kong kapurian ke ka. Arapan ke ing banala templo mo, duko ko at purian ke ing keyang lagyu. Inggamat mong wanan, linigtas na ako, o Ginoo. Uling pepakilala mo ko, king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mo. King Aldo minawos ko, ika pekibatan mo ko, mismong sikanan mo, yang pigkalub mo kanako. Inggamat mong wanan, linigtas na ako, o Ginoo. Lidigtas mo ko kapamilataning upaya mo, tutuparan mo sablang pangako mo, ingalang kupas alugod mo, o Ginoo, alang kayangganan, ing bage pigmulan mo, kaya ka mo namang iganap. Inggamat mong wanan, linigtas na ako, o Ginoo. Talakad tapuban parangalan, ing maya pabalita. Ikristo ang eni mibangon ng iba't king kamatayan, kapilan man ene mate, ing kamatayan alaneng upaya keya. Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, ngini muntana ako ketang mitubod ka na ako. Metong man kay kayo alang mangutang nung no kumunta. Uling sinabi ko, ngini reting bage, malungkot kayo. Makanyan man sasabihin ko kay kayong katutuan. Ikakayap yung paglako ko. Uling nung ekom ako, ing talasaw ay adatang kaya kayo. Dapat nung makoko, itubod kaya kayo. At panyatang na, ipakilala na karing tao kaya tiking yato, nung isaning kasalanan, nung isaning matulid, ating kayatulan ng Diyos. Tungkol king kasalanan, uling ela may niwala ka na ako. Tungkol naman king matulid, uling munta ko king impa, at ay na ako akit. At tungkol king kayatulan ng Diyos, uling miyatulan ing pamuntok ning yatong iti.
ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Ang mga pagbasa po natin lately ay parang mga introduction na sa paglisan ng Panginoon. Yung kanyang ascension. And later on, yung Pentecost, yung nababanggit na niya yung paglisan niya, siya naman ang pagbaba, pagdating ng banal na Espiritu. Siyempre, pag wala na siya, sino magpapatuloy sa inumpisahan niyang misyon? Nagagabayan at akay ng banal na Espiritu, kundi yung mga kaibigan niya, yung mga naniniwala sa Kanya, na sila ang magpapatotoo tungkol sa Panginoon. At tayo po ngayon, tayo yung mga kaibigan ng Panginoon, tinuturing natin mga sumusunod kay Jesus, sa Panginoong Jesucristo. Kaya tayo ang mga pwedeng magpatotoo sa buhay niya, sa mga aral niya, sa mismong mission niya. Dalawang mga, siguro masasabi ko pong matimbang na pamamaraan ng pagpapatotoo sa ating pananampalataya sa Panginoon. Ang pwede natin tignan, dalawang mahalagang pamarang pagpapatotoo. Yung una, mapapatunayan po natin ang ating pananampalataya sa Panginoon, ang ating mismong pananampalataya sa pagitan ng magagandang gawa, sa pagitan ng ating kabutihan. Yan, Kaya yun po ang ating kabaitan, kagandahang loob, pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga nahihirapan, nagdarho. Ito po'y isang pagpapatotoo ng ating relasyon sa Panginoon. Pero may mas higit pa doon na para ng pagpapatotoo na tayo sa Panginoon. Ito po'y yung nasa oras ng pagsubok, nakikita sa atin ang katatagan at tibay ng loob. Kasi sabi nga po, ang pananampalataya ay dapat naman talagang dumaan sa pagsubok para ito'y ma-evaluate kung ito'y totoo, para ito'y masalang kung talagang ito'y wagas. Kaya hanggat hindi dumaan sa pagsubok ang sinasabing taong may pananampalataya, walang pagbabasihan na siya nga ay may matibay na pananampalataya. Kaya yung pong mga taong maraming pinagdaanan ng pagsubok, pero sila'y nakaraos at hindi sumuko, yan ang may sila yung masasabi ko pong epektibo. Mas epektibong magtagpapatotoo sa Panginoon. Kaya ito pong ating unang pagbasa, ito yung ating matutunghayan. Yung sina Pablo at sina Silas, sila'y sinaktan, niligalig, tapos kinulong, tapos nilagyan pa ng tanikala yung mga paa nila. Ganun pa man, habang sila'y nakakulong, hindi sila nawalan ng lakas ng loob. Hindi sila pinanghinay ng loob, no? Sa ating binasa, habang sila nakakulong, kumakanta pa sila ng mga praises song para silang charismatic, no? Sa atin, pag mayroon tayong mga pinagdadaanan, hindi na tayo makakanta. Pag tayo may mga problema, parang ang mukha natin parang tinaklob ang lupa at langit sa atin. Pero dito, kahit na sinaktan sila, ngayon nakakulong, ganun pa rin ang sigasig nila sa kanilang pananampalataya. Kumakanta, nagdarasal, nananalangin. Ultimo yung mga ibang kasama nilang mga preso, nakikinig sa kanilang pagdarasal at sa kanilang pagkanta. At alam nyo, dahil dito, yung mismong prisoner, nagtanong kina Pablo at Silas,
parang siya'y naengganyo, para siya'y na-inspire sa buhay nitong dalawang Kristiyano. Kaya naitanong niya, paano po ako maliligtas? No. At sinabi nga ni na Pablo at Silas, maniwala ka kay Kristo. No. Ang simula ng conversion nitong sundalo ay yung nakita niyang katatagan, tibay ng loob nitong mga kinulong niya na sa kabila ng pinahirapan sila, ganun pa rin, hindi nagmaliw, hindi nagbago ang kanilang pananampalataya. At alam niyo, kung titignan niyo yung history ng Christianity, kaya mas maraming naging Kristiyano, hindi dahil sa bumilid sa pagkanta at pag-awit itong mga Kristiyano, hindi dahil sa mga napagaling na mga unang Kristiyano, kundi dahil sa kanilang katatagan at tibay ng loob. Ika nga, ang buhay daw ng simbahan noon ay ang tumulong dugo sa buhay ng mga Kristiyano. The seed of Christianity is the blood of the martyrs. Ang nagpa-inspire sa maraming mga hindi Kristiyano para yakapin ang pagka-Kristiyano ay yung nakita nilang halimbawa ito mga alagad ni Kristo, sumusunod kay Kristo, na hindi nagdalawang loob na maghandog at mag-alay ng buhay. Kaya ganong yun ang parang tumulak sa kanila, no? Parang humigop sa kanila para sumama sa samahan ni Kristo. No? At tayo rin po, ito sana yung isang maging paalala sa atin. Dahil tayo ngayon ay nagpapatotoo kay Kristo, huwag natin kalimutan na ang pinakamatinding pagpapatotoo natin sa Panginoon, hindi lang sa pamamagitan ng mabubuti nating gawa, kundi kapag tayo may pinagdadaanan at tayo nananatiling may matatag at matibay na loob, na buo ang ating loob at ang ating pananampalataya, diyan tayo mas lalong pwedeng mag-inspire sa ating kapwa. At pandemic pa, marami pa tayong pinagdadaanan, kaya this is the right time. This is graceful time that the Lord is giving us to really witness to His love, to His presence as Christians. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paintang ating mga kailingan, tayong lahat na pinili ng Panginoon para magpatotoo sa Kanyang kabutihan, sa Kanyang pagmamahal. Sabihin natin sa bawat panalangin, Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para king iglesia ng Diyos, busta na sanang tayrane ng Espiritu, at lipat na yung pamaglibak ng yato, mitmong katapatan na sanang ipasyag ing katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ng yato, ang makayarap ka ring tutong maragul a problema, manano na sanang kapilanman, era kakalingwan, kingi Kristo, yo ing talapagligtas ng yato, maraplasana keyo, at king Espiritu, balang may pagkaluban sala, ipanalangin taking Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para ka ring taong makayato, atalastas dasana, king ding party, at pamagmalabis king imalan, at aliwapang, artificial labage, at misa na yaldo, kailangan lang marap king katutuaning kamatayan, ipanalangin taking Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, mabiyasa tasa ng matda, karing kaya katang radyo, at television, at tuknang mamasa karing alang laman ababasan, ban mi kapanawon makiramdam king Ginoo, at king kayang Espiritong magsalita kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Ngeni po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan.
Ginoong Yesus, tunay kaping mapibabata kaya kami. Dakal ke pangabalanan karing mga lating bagay at isipan ming maragul ning arapat mi. Ipakit mo sana kaya kaming bukod mo ing mapakumbaba at tapat alugod ing mabibilang ating tunay ulaga. Itubod mi kaya kaming espiritu mo ban ituruning dalan. Itimit mong kababan ming adwan kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pakamalang kapatid, baniting kaya katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan niya sana yung ginutin daw ang karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyo, king kaya katamong kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, tanggapan mo reting ayin, ay ba't king kaya kang iglesia. Ing maulang tula, pigkalab mo kaya kami dasana sa kayang kaganapan karimbanwa. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum, antabi kaya kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo rem puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tama. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino pa, Diyos king alangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panauning pamanyubling niya. Yang ikristo maging sakripisyo Pascual niya. Kaya di natang imunag ng bayong panahon. Ing makabang pamag-ari ning pamikasala may pupus na, ing may pahama kaya tumirinyang bayong biye. Ating tao misan pa may gawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling may biye babay ning mabilo gayato, kabang din sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit din kaya kang ligaya, alang tuknang ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa ating yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad dya indaratang king lagyuning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibay